tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ibinaba ko ang sarili ko ng sobra-sobra dahil mahal ko siya. Hi DJ Rocky, matagal mo na akong avid listener at hindi ko alam na darating ang panahon na magbabahagi rin pala ako sa iyo ng aking secret file. Itago mo ko sa pangalang Dawn. Isa po kong babae. At ito, ang aking secret file. From elementary to high school, ang routine ko lang ay eskwelahan at bahay. Hatid sundo kasi kami ng parents namin. At lahat ng classmates ko ay takot sa kanila. Paano ba naman? Napaka-strict nila sa akin. Ang dami kong limitations. Phones, TV, gala, lahat yun. Bawal. Plus, bawal akong magka-boyfriend habang nag-aaral pa ako. Lahat naman ng rules na sinet nila for my sake, sinunod ko. Nagkaroon ako ng mga ka-fling. Pero, I can say na puppy love lang yun. It never grew into something else. Hanggang sa nakagraduate ako ng college. Tsaka ko lang yata na-realize na ang rupok-rupok ko yata pala. I met someone who I thought na mature mag-isip. That time, I was 22 years old. And I met this guy who was already 30 years old. Naging kami for 3 months kaso nalaman ko na he is already married. At pinagsabay-sabay niya kaming 5. Yes, DJ Rocky, pinagsabay-sabay niya kaming 5 na girlfriend niya. Yes, I was one of the 5 girlfriends that this guy had at that time. Lupit, no?
I learned that he was separated from his wife. And because of what I've learned, nakipag-break ako dun sa lalaki. It was my first heartbreak. Imagine, ibinigay ko yung pagkababae ko dun sa tao kasi akala ko totoo lahat ng ipinapakita niya sa akin. When we broke up, sabi niya, No one will love you. Ang taba-taba mo, huy. 68 kilos. Napaka-chubby mo. That really hurt me, DJ Rocky. So kinomfort ako ng mga kaibigan ko at ng ate ko nung time na yun. And then after like 3 months, nagparamdam uli sa akin yung ex ko. Sabi niya, kami pa raw. Oo, kami pa raw. Pero for me, wala na kami. Walang-wala na talaga. Ano siya? Lulubog lilitaw? And then remembering what he told me in our last conversation, no. So I allowed myself to entertain anyone. And then may isa akong workmate who told me na subukan daw yung isang dating app sa Facebook. Dito ko na nakilala ang greatest love ko. Yung taong binigyan ko ng lahat-lahat. Magka-chat kami ng 1 buwan araw-araw. And then we decided na magkita na. So I told him na kung tsyuk-tsak chenes lang ang habol niya sa akin, wag na lang. Kasi hindi naman ako ganung klaseng babae. Kota na ako dun sa ex ko. So sabi niya, hindi naman daw siya ganun. Kaya nagkita kami sa may San Pedro Church sa Davao City. This was August of 2021. First kong bungad sa kanya, I was like, nag-effort pa talaga ako dito to meet you ha. Para akong nagmamaldita. Pero nasa isip niya raw noon is mapapasakin ka rin. Itago natin siya sa pangalang Jerome. After we met, nag-usap kami. At naramdaman ko yung feeling na komportable akong mag-open up sa kanya about everything. Yung feeling na parang ang tagal na naming magkakilala. Sabi ko pa nga sa kanya, hindi na niya ako kailangang ilibre for dinner. But since he was insisting, pumayag na lang ako. In short, DJ Rocky, I showed him my bad side. In fact, I also told him na I can buy what I want. Sinabi ko sa kanya yung tungkol sa past relationship ko at siya naman, nag-open up din sa akin na yung huli raw niyang nakarelasyon ay naka-live-in pa. Yung ex, kaya hiniwalayan niya. Na-feel ko rin namang sincere siya dun sa mga sinabi niya sa akin. And then, sabi ni Jerome sa akin na hindi pa raw siya masyadong nakakapasyal sa Davao kasi 3 years pa lang siya rito. Eh ako naman, almost 8 years na. Pero hindi ko rin naman kabisado ang Davao since bahay at school lang ako noon. Kahit nga ngayon bahay at trabaho lang ako. Nagtawanan na lang kami. Hanggang sa naikwento ko sa kanya yung nasabi ng ex ko sa akin na walang magkakagusto sa akin. He told me na hindi naman daw lahat ng lalaki ay pagkababae at tsyuk-tsak lang ang hanap. So I thought it was really true. After noon, pinakita ko lahat ng pag-uugali ko. Akala ko DJ Rocky titigil na siya. Pero hindi siya tumigil. Hindi siya tumigil. And one day, dumating yung time na may nangyari na sa amin. Kahit hindi pa naman kami. And that time, hindi pa rin ako ready to commit. Dahil takot pa rin ako. But he asked me if kami na raw ba since may nangyari na sa amin. Hindi ko siya agad sinagot. Pero umabot kami ng 6 months of dating. Hanggang sa
naging magfubu ang label ng relationship namin. Sumapit ang Feb 11. Advance naming sinelebrate yung Valentine's Day kasi may mga duty kami in the following days. Head chef si Jerome sa isang sikat na restaurant at ako naman ay isang call center agent. Until March 4 of 2022, hindi na siya nagtanong kung ano kami. Basta sinabi na lang niya na kami na raw. Since the first date. Pero ayoko kasi. Gusto ko naman na may mansari kami. Yun lang. Hindi namin maalala kung ano talaga yung unang date. So fast forward. Na-meet ko na yung family ni Jerome. Hanggang sa nag-live-in na kami pareho. Hindi nga alang-alam ng parents and family ko. Sinabi namin September 22, 2022 na. Everything turned out great. Nagtutulungan kaming dalawa sa lahat ng mga bagay. Inaalagaan ko si Jerome, lalo na pag galing siyang trabaho at pagod. Minsan, hindi niya na kayang mag-half bath sa gabi kasi ang init sa kusina namin. Kaya pinupunasan ko na lang siya ng basang tuwalya. Buong katawan, kasama na yung private parts niya. Dinadamitan ko rin naman siya after. At ako rin ang gumagawa ng mga gawaing bahay. Name it, luto, hugas, laba, pati pagpapakain sa alaga naming aso, ako lahat. Tuwing papasok siya, prepared na lahat. Ako pa magmemedya sa paa niya. Favorite food niya, paksiw na isda. Kaya halos every week walang palya nag-uulam kami ng paksiw. DJ Rocky, hindi ko namalayan na napapabayaan ko na palang sarili ko in the process. From 68 to 80 kilos na timbang. Umabot na pala ako ng 94 kilograms. Wala na akong alaga sa sarili ko. Hindi gaya ng dati na may skincare routine pa ako. Pero noong nagsama na kami ni Jerome, parang literal na may 5 anak na ako agad. Sa isip ko, ba't parang wala lang kay Jerome? Ni hindi niya man lang ako tinanong minsan kung gusto ko bang magpaayos ng buhok ko or if gusto ko ba ng make-up. Masaya pa rin naman ako kasi nga mahal ko yung tao, yun nga lang. Yung dating ako na napaka-arte, ngayon losyang na. Alam mo yun, noong nagsasama kami parang nawala rin ako sa sarili ko. Minsan nga rin walang limit si Jerome kung gusto niyang umalis sa bahay, go lang ng go. Dahil may tiwala ako sa kanya. Minsan uuwing lasing tapos gusto niyang humigop ng sabaw. Ipagluluto ko pa siya ng noodles or anything na gusto niya. Tsaka alam mo DJ Rocky, nakikitaan ko rin siya ng red flags. One time, may random girl siyang nakachat. Nag-away kami dahil doon. Pero naayos pa rin namin yun. Pag may problema, naayos naman. Hanggang sa lumipat na ako ng trabaho. Total, nagsusuportahan naman kaming dalawa sa mga pangarap at plano namin sa buhay. Siya naman, gusto niyang magtrabaho sa cruise ship. Nangutang pa kami para sa processing fee at lahat-lahat. Yung savings namin, ginalaw namin para may panggastos kami ron. Hanggang sa nakasakay na siya. Pero 2 months lang ang itinagal niya. Bumaba siya agad dahil nagkasakit siya. Hindi niya kinaya yung pagod sa trabaho. Naawa ko sa kanya sa totoo lang. Tuwing magkausap kami, halos naiiyak kami pareho. Kasi pinipilit niyang kayanin yung trabaho. Pero sabi ko kung hindi mo na talaga kaya, baba ka na lang. Kakayanin naman natin na magkasama tayo eh. Oo, may mga utang pa kaming babayaran. Pero sabi ko, bahala na. Kaya tuluyan na siyang umuwi. Bumalik sa dati niyang trabaho. Kaya ko pa naman yung monthly expenses namin. By December 2023, bayad na lahat ng nautangan namin. Tinulungan ko siya sa lowest point ng buhay niya. Pero feeling niya noon sa sarili niya, isa siyang disappointment sa pamilya niya kasi
hindi niya napanindigan yung pagbabarko. Pero still, minomotivate ko pa rin siya. Hanggang sa lumipat na siya uli ng trabaho. Mas maayos na job offer na. This year, 2024, nakabangon kami. Nagdesisyon kaming lumipat, kasama ang family ni Jerome. Doon kami titira sa isang malaking bahay sa isang desenteng subdivision. May 2024, naging maayos ang lahat sa nilipatan naming tirahan. Dahan-dahan din kaming nakapundar ng appliances, furniture. Actually, parang wala na nga akong mahihiling pa. Sabi ko sa sarili ko, ang swerte-swerte naman ng taon na ito. Ang dami naming goals na na-unlock. Pero hindi ko inaasahan, DJ Rocky. As in, hindi ko inaasahan na dito pala magsisimula ang mga matitinding pangyayari sa relasyon namin ni Jerome. Dati, DJ Rocky, gusto ni Jerome na magkaanak kami. Kaso may PCOS ako, kaya nagpipils ako. Akala ko maiintindihan niya ako. Until mid-May and June 2024, napansin ko sobrang busy niya sa trabaho at hindi na kami nakakapag-usap. Palaging mainit ang ulo niya. At may mga pagkakataong gumagala siya at hindi na nagchat-chat sa akin para lang magpaalam. Hindi ko agad yun pinansin not until July 2024. Nagpaalam siya sa akin na may mga katrabaho siya na pupunta, mga lalaki at babae. Sabi ko okay, walang problema. May tiwala naman ako sa kanya. Inasikaso ko yung mga katrabaho niya. Naglinis ako ng bahay. At ako pang naghugas ng mga pinagkainan nila. Pero, isa sa kanila, isang babae. Parang ibang pakiramdam ko sa kanya. Hindi ko yun pinapansin that time. Pero kung makatitig siya sa akin, alam mo yun, head to toe eh. Naisip ko, baka ganun lang talaga siya. Then July 30, nagising ako. Kasi naiihi ako. Then napansin kong gising na rin si Jerome. Pumunta ako ng banyo. Dala ko ang cellphone ko at sakto. Naka-login pala sa phone ko yung messenger account ni Jerome. May nabasa akong chat sa kanya ng isang girl na ang pangalan ay Laika. Sabi nung chat, "Nasa store ka na. Ingat, I love you." And then bigla yun nawala. Pag-search ko sa conversation, in-screenshot ko lahat ng convo nila. Actually, napansin ko na yan dati pa eh. Chine-check ko, very active si Laika sa Messenger at FB ni Jerome. Panay heart react ni Jerome sa mga my day ni Laika. Hindi na ako nakatiis, DJ Rocky. Sinugod ko si Jerome sa kwarto at sinuntok ko siya sa likuran para magising siya. Tinanong ko kung anong ibig sabihin ng mga nabasa ko. Sabi niya, outright na mahal niya raw yung babae. Hanggang sa dinala niya ako somewhere around 4 a.m. Doon daw niya ipapaliwanag ang lahat-lahat. Pagdating namin doon, sabi niya sa akin, 3 years na tayo. At simula pa lang, hindi na talaga kita mahal. Awang-awa lang ako sa'yo dahil sa past mo. Kaya I tried to love you. Nasuklian lahat ng ginawa mo para sa akin.
3 years na tayo pero wala pa rin tayong anak. Kaya gusto ko magkaanak sa'yo kasi baka magbago pa sakali yung pagtingin ko sa'yo. Baka ma-realize kong mahal nga talaga kita. Minahal naman kita, pero hindi tulad ng pagmamahal na ibinibigay mo sa akin. Alam ko, pag naghiwalay tayo, magagalit ka at mahihirapan ako. Pero nakokonsensya na akong lokohin ang sarili ko na mahal kita. May nangyari na sa amin ni Laika. Maraming beses na. At sinusubukan kong buntisin siya. Baka sakaling makipaghiwalay ka na. Kapag nalaman mo. DJ Rocky, para akong pinatay ng paulit-ulit sa mga sinabi niya. Lahat ng napagsamahan namin tuwing uuwi siya at sasabihin, I miss you babe, hindi pala totoo lahat yun. Hindi totoo. Tuwing uuwi siya sa akin from work at maglalambingan kami, magpaplano ng magkapamilya, hindi pala yun totoo. Gumuho ang mundo ko. Kaya pagbalik namin sa bahay, hindi ko alam ang gagawin. Hindi ko rin naman masabi sa family ko kasi for sure malaking gulo. Pero bago siya pumasok sa trabaho, binawi niya lahat ng sinabi niya. Hindi raw yun lahat totoo. Tines lang daw niya ako kung tatanggapin ko pa raw ba siya, kung totoo lahat yun. Alam mo ang sabi ko, oo. Oo. Kung mananatili ka lang, subukan natin uli. Ang tanga ko, no? Ang tanga ko? Binigyan ko siya ng pagkakataon. Naging okay kami uli. Pero this time, inopen up ko na ang nangyari sa family niya. At ang isa ko pang ginawa, tinawagan ko yung babae. Depensa niya, sa work lang daw yun. Wala yun, joke lang daw nila yun. Sabi ko kay Jerome, sige tuloy namin, 1 month, start over ko no. Pero hindi ko na makitang nag-e-effort siyang isalba pa yung relasyon namin. Parang hinahayaan na lang niya ako na ako na yung kusang umalis. August 12, umalis nga ako. Tinotoo ko na. Lumipat ako ng apartment, nagtry ako mag-move on ng mag-isa. Pero bumibisita pa rin siya sa apartment ko at may nangyayari pa rin sa amin. Sabi niya maghintay lang daw ako ng 1 buwan. Need niya raw ng space para mapag-isa. Binigay ko yun. Kahit madalas siyang pabalik-balik. Kakain pa nga sa apartment ko eh. Manggugulo, tatambay. Hanggang sa nahuli ko siya na pinupursu niya talaga yung girl na katrabaho niya. Nalaman ko rin na yung babae na hined-to-toe ako, yun yung babae niya at nagpupunta siya sa akin while fubo niya, yung babae. And all this time, alam ni girl from the very start that I exist sa buhay ni Jerome. Still pumatol siya. Nakipag-flirt siya kay Jerome. Ang rason ni Jerome? Nakipaghiwalay siya dahil mataba na ako. Hindi ko na raw naaalagaan ang sarili ko. Ina naman. Halos nga ibuhos ko na lahat ng meron ako para sa kanya. Mas inuna ko na nga siya kaysa sarili ko. Ultimo sarili kong panty, hindi na ako makabili. Lahat ng luho niya na bibili niya. Ano ba naman yung magkusa siyang magbigay ng kahit ano para sa akin? Walang ganon. Nagmamakaawa pa nga ako na ayusin namin lahat. Niluluhuran ko pa siya ng ilang beses.
Ibinaba ko yung sarili ko ng sobra-sobra dahil mahal ko siya. DJ Rocky, umabot na ako sa puntong munti ka na akong magpakamatay. At feeling ko hindi ko na kayang ituloy yung buhay ko. Kasi nakikita ko na sa panaginip ko ang sarili kong katawan. Kalunos-lunos ang itsura ko para akong baboy. Gusto kong matapos na lang ang lahat ng nararamdaman kong sakit. Wala akong matinong tulog kasi nagigising ako sa ihak, sa sakit, sa letseng buhay na pinasok ko. Nagawa pang bumalik ni Jerome sa apartment ko at sabi niya, aayusin niya ang relasyon namin. Pinauuwi niya ako sa bahay kung saan kami dati nakatira. Dahil na-realize niya, mahal niya pala ako. DJ Rocky, nakadagdag lang yun sa gulo ng utak ko. Nag-email ako sa kumpanya nila. Binulgar ko yung affair nila nung babaeng katrabaho niya 2 beses. Nag-email ako ng 2 beses pero hindi nila ako pinakinggan dahil wala raw akong pruweba. Gusto ko lang sana na kahit isa lang sa kanila masisante, makaganti man lang sa mga ginawa nila. Pero hindi ko na rin kinaya. Nawala yung chance ko for promotion. Tuluyan ko nang napabayaan ang sarili kong trabaho. Nagmakaawa na lang ako sa parents ko. Nakunin na lang ako ulit. Sa Davao, uuwi na lang ako sa probinsya namin. Pero bago umuwi, may nangyari pa sa amin ni Jerome. At the very last minute, akala ko magiging okay na ako. At magkakabalikan pa talaga kami. Pag uwi ko sa amin, iba na ang pakiramdam ko. Nasusuka ako, akala ko stress lang dahil sa mata. Kasi almost 3 months na simula nung nagkagulo kami. Hanggang sa nagiwalay kami, wala akong matinong tulog. At dahil hindi na nga ako komportable, nag-decide ako mag-PT. Ang resulta, positive. For a while, I felt happy. Pero may pumasok sa isip ko. I-open ang dummy account ni Jerome. There, I found out nabuntis din yung babae. Nearly 2 months. And then sinabi ko kay Jerome na buntis ako. Ang sabi niya sa akin, mahigit 4 years akong hindi nabubuntis. Tapos ngayon daw, bigla-bigla akong mabubuntis. Samantalang nagpipils ako that time. Hindi raw niya mabibigay sa akin ang gusto ko. DJ Rocky, dahil sa access ko sa messenger account niya, ini-screenshot ko lahat ng convo nila nung babae at in-email ko ulit ang HR. Attached doon yung proof ko, nabalitaan ko na lang, nag-resign na yung babae. Yung ex ko naman tinanggal sa kumpanya. Nakaganti na ako. Yes, nakaganti na ako. And I am supposed to feel happy. Pero it cost me everything. November 1, sobrang sakit ng tiyan ko. Akala ko mamamatay na ako hanggang sa dinugo ako. At may lumabas na malaking buong dugo. DJ Rocky, wala na yung baby ko. Para akong mababaliw. At kahit hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap. Hindi ko man lang nayakap yung magiging anak ko. DJ Rocky, ayoko nang sayangin yung buhay ko. Minsan ko nang pinaikot yung sarili ko. Yung buhay ko para lang sa isang taong hindi man lang nasuklian ng kusa yung pagmamahal na inialay ko. Sobrang sakit. Ma-realize na nasayang ang ilang taon ng buhay ko para sa isang relasyon na wala namang napuntahan. Walang naging kabuluhan. Kaya para kay Jerome at sa babae niya, sana nga maging kayo na talaga. Bagay kayo sa isa't isa. Kung yun man ang nasa isip nyo, bahala na kayo, bahala na rin ako sa buhay ko. Pero isa lang ang masasabi ko, hindi ako mananatiling durog sa lupa. Hindi ako mananatiling durog dito sa lupa. At hindi ako habang buhay na magpapakatanga. I will move on kahit mahirap.
Alang-alang sa sarili ko. At alang-alang sa batang dinala ko sa tiyan ko. I will survive. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Dawn. At ito, ang aking secret file.